So dito tingnan muna natin yung ating spark plug, no. Inspect natin siya. Okay. Okay din. So, okay naman. Meron lang siyang ano dito. Discoloration. Ayan. Ayan. Ayan siyang puti dito. Tingnan natin kung mayroong trace ba ng ano, no, ng tubig dito sa ating distributor cap. So ayan, no. So hindi pa natin 'to nabubuksan. Ayan, and then tingnan din natin, ito yung ating pinaka main, no, high tension wire. So hindi ba sila nag-overlap? Ayan, so linagyan ko na siya ng insulator. So okay naman, so hindi naman siya lumalapat dun sa ibang high tension wire. So isa din yan sa mga tinitingnan natin. So dapat hindi yan sila dikit-dikit. So hindi sila dikit-dikit, meron silang isolation o insulation. Yan, so bago natin to tingnan, palitan muna natin yung ating spark plug, no. Tingnan natin kung mag-i-improve. Pag hindi, so tingnan natin dito. Yan. So dito meron tayong spare, no. So spare to ng ating ano, no. Para to dun sa aking Avanza. So hindi pa siya nagagamit. Ayan. Ayan, so bagong-bago pa lang sila. Ayan. So ito yung kanyang brand. So binili ko to sa Toyota. Ayan. Ayan. Bago pa. So every time lagi akong merong spare. Ayan. So temporary, gagamitin ko muna to, no. Ayan. So, ngayon, subukan natin siyang paandarin. Ayan. Tingnan natin. Ayan. So, ayan, isususin natin. Then, hindi ko lang tatapakan yung gas, no.
tingnan natin kung maganda yung kanyang performance. Ayan. Tatapakan mo nga yung gas. Patay ito. Oh. Ayun na. Sige, tapakan mo pa. Tapakan mo yung gas. So, dito, pinalitan na natin temporary yung ating spark plug ng bago, pero ganun pa rin yung kanyang andar, no? So, ang gagawin natin, isa-isa, no? So, okay yung ating spark plug, ito okay pa to. Pupunta tayo ngayon dun sa distributor. So, distributor muna, then bago natin to tingnan kasi medyo matrabaho to pag ano, pagkalas. So dun muna tayo dun sa madali na pwede nating magawa. Yan. So siya nga pala, kaya siguro marahil nagtatanong kayo, no? Meron akong ano dito, fuel filter. And then meron din akong fuel filter dun sa ating fuel pump. The reason why na naglagay ako nito dahil nga yung aking intake, yung supply ng gasolina dito, wala ng strainer. So ito,
for protection din yan kapag merong mga debris or hindi madumi yung ating gasolina. And then pangalawang reason, para makita ko rin kung meron bang available fuel dito. Ayan. And then yun nga, titingnan ko dito kung malinis yung ating fuel. So yun. So dito mga boss, ibabalik na natin yung ating original na spark plug, no. So ito na yung temporary na ikinabit natin. So basically walang problema si spark plug. So pupunta tayo ngayon dun sa distributor. Ayan. So ito pinakita ko lang sa inyo, no. Ayan. So ito yung mga bago natin. Ayan. So ito makikita mo rin kung okay yung no. Ayan. Ayan. So hindi naman agad siya nag-discolorate. So ito isang technique din to. Pwede nyo gawin kung rich ba or lean yung inyong mixture. So kuha lang kayo ng bagong spark plug, then obserbahan nyo lang yan. Yan, yung kulay. Yung kulay niyan. Ayan. Ito, kanina puting-puti yan. Ayan. So ayan. So ito yung dito sa number 1, no, medyo mabilis siyang umitim dito. Ayan. Ito yung spark plug number 1. Mas mabilis umitim yung kanyang electrode. Ayan to.